ako ang GC, pero nga no murag ako rin kabati. Gimuti na siguro ko ninyo tanan, bisan hahalang wala man. Every good morning ko walay reply, ako ang sticker ang nagrito. Sige ako kinsay mo dayon, pero kamong tanan ninja mod lang gihapon. Nag Inusara sa group chat, ako na permiga chat type. Murag GC, amin nga walay ka pupansin lang, permi murag ako ray fan. Nag Inusara sa group chat, ako ray nagkatawa sa akong gipansin. Mga silent reader asang gugma group chat, pero solo radi ay ko sa drama. Ki-edit na ko ang name, gitingta mo tanan. Alta pero wadi hapon ito bag. Ako pa'y na ay plano, kamoy way ka na, pero kung ukting kamoy una di mayo tala. Ako ray na asa 3 AM na chats, ako ray nagahaha, bisan ako ray nagbasa. Unsaon money, napabay bulos group chat ni, pero murag akong personal blog post. Nag Inusara sa group chat, ako ray permiga chat type. Murag GC, amin nga walay ka pupansin lang, permi murag ako ray fan. Nag Inusara sa group chat, ako ray nagkatawa sa akong gipansin. Mga silent reader asang gugma group chat, pero solo radi ay ko sa drama. Tatalipin ako kasi, promise. Yung mga bansa mo, wala ang sabi sa kamay. Magmanaw. Every good morning ko walay reply, aki hapon. Ako ra pero mi gatsi type mo kripog-hi. Nag Inusara sa group chat, ako ra pero mi gatsi type mura GC, admin nga walay ka uban. CL lang pero mi murag ako ray fan. Nag Inusara sa group chat, kung may nagkatawa sa akong gipansin. Mga silent reader asang gugma group chat, pero solo radi ay ko sa drama. Tatalipin ako kasi, promise. Pero kung basa mo, pero ako sad, isa di kamay. Magmanaw.